Yo guys, what's up sa inyong lahat? So ngayon guys, i-unbox natin itong in-order kong camera na 4,000 SD Cam 4000. Nabili ko to sa Shopee. Bali tinanggal ko na yung pinakang balot niya na kulay orange. Bali naka-sealed pa siya guys oh. Sealed pa 'yan. Sealed pa ng bubble wrap 'yan. Yan guys oh. Okay, so sealed na sealed. Pag-usapan natin kung ano ba yung kung maganda ba ito or sulit ba yung at pagbili natin sa camera na to. Then kung ano bang mga inclusion na nakalagay dito sa camera na to. Guys, ito. Ito guys, bubuksan ko na to guys. Gamit tayo ng scissor. guys ayos pala ito, naka-plastiko, brand new talaga brand new. Naka-plastic pa siya guys Yan guys Bali ito yung kasama niya. Yan, then meron nga pala siyang kasamang Ayan, resibo. Then meron siyang ito yung kanyang mga specs. Meron sa screen is 2.0 LTS. Ang lens niya is 170 degree angle. Resolution niya image 16 MP, meron din 12 MP, 8 MP, 5 MP and 2 MP. Ang video niya is 4K. Ayan, meron tayong 30 FPS, meron tayong 2.7K, 30 FPS, 1080, 60 and 30 FPS, 720, 120, 60, 30 FPS. Ayan guys, format MP4, compression H.264, meron tayong storage na micro SD, connection USB 2.0 Wi-Fi. Ayan guys. Sealed na sealed. Ayan. So ngayon guys, bubuksan na natin ito. Okay guys. Ito ang camera. Yan guys mamaya na natin maninta. Tingnan muna natin yung kanyang mga kasamang. Tingnan muna natin tong niya, accessories. Yan, check natin kung ano yung mga kasama sa kanya. Samang mga accessories ng camera na to. May sticker na din pala siyang kasama dalawa, SD Cam. Then meron siyang manual, user manual na ayan yan. Ito ayan meron siyang USB charger 2.0. Meron siyang hook na pagkakabitan natin sa helmet. Ayan, ito. Ayos na pala ito Ayan guys, kompleto. Marami siyang accessories. So ngayon guys,
I-open natin to. Wait lang. Open. Oops. Yan, open. Bubuksan natin. Yan. Okay na. Okay na. Ano ba ito hugutin? Ilagay muna natin dito yung ano yan. Yan guys, oh. Yan, yung ganda guys, oh. Ganda guys, oh. Ito yung nga pala yung ano, ito. Yung ating USB charger, tapos ito nga pala yung ano, HD. Ewan ko para saan to. Ito naman yung ano, SD card slot. Bago guys, i-open na natin to. Ipindutin natin to switch. Ay, nakaano pa yata yung battery nito, nakasilid pa. Open muna natin yung battery. Hindi yung battery niya. Ano naman? So guys, ito na. Open na natin. Ayusin natin yung ano niya, yung settings ng video niya tsaka photos niya. Yeah. Ayan. Yung video resolution niya. Ayan. Pinutin natin itong okay. Then, makikita natin dito yung ano, pagpipilian niya. Meron siyang 1080 p60 fps, 1080 30 fps, 720. Ayan. Ayan yung pagpipilian niya. So, sa case ko, iseset ko sa 1080 lang. 1080 30 fps. Yan guys. So, para hindi masyadong mabilis malobat. Yan. Then, okay. Then, sa baba, ibaba natin. Time-lapse, close. Loop recording, 3 minutes. Ayan. Vibrate, very good. Then, pipindutin lang natin tong mode dito sa likod. Then, para papunta sa camera. Yan. Sa photo resolution natin, makikita natin yung ito. Meron tayong 2 megapixel, 5M, 8M, 12M. So guys, iseset ko yung sa akin sa 16 para goods. Then pag dinaw natin, meron tayong time. Ayan o. Close ko, syempre. Close. Drama shot. Close. Then pinutin ulit yung natin nasa likod para mapunta dito sa exposure, 0. Sa white balance, auto, image rotations, driving mode, check natin yan. Wi-Fi, check. Yan. Press exit. Exit daw eh. Press up. Okay. Then, lipat natin dito sa settings. Meron tayong language, date, and format. Yan lang. Then, sa dulo, English. And okay. Okay na guys. Yan. Okay. Yan guys. Oh. Guys, so balino. Ito nga pala guys ay wala siyang external na saksakan ng mic. So, ang gagamitin lang natin dito is yung pinaka-internal niya lang. Built-in microphone. Yan guys. So,
So sa susunod nating vlog, turuan ko kayo kung paano natin didiskartehan yung ating microphone para hindi masyadong maingay pag tayo nagdadrive na. Yan guys, oh. So ito, cha-charge muna natin ito. Hayaan natin ma-pull. Yan guys. Ilang naman yung mga setting niya. Ayan guys. So, bali wala siyang memory card. So, lalagyan pa natin to. Ayan. Ayan guys. Oh. Linaw, oh. Mamaya, itetest natin to sa daan. Ganda guys, oh. Oh, diba? I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. Yun guys, overall, sulit ang ating binayad dito sa ating in-order na camera. Sa kanyang resolution, sa video maganda, naka 1080 tayo, naka 1080p 30 fps tayo. And sa battery, okay din naman guys, matagal din malobat. So guys, ilalagay ko na lang sa description yung Shopee link na pinag-orderan ko nito. Yun lang guys, maraming salamat, ride safe. And don't forget to subscribe my YouTube channel.